kasama sa paglilingkod ng aming gobernador Noel Rosal. Ang aking hindi na sila nakakala nito. Pero kami ni Elby, my classmate, 9 years old pa lang, magkaklase na kami ng Salsal. Nagkala na kami sa mga namin. Si Governor Elby, Sir Verde. Ako nung bata kami, ako naman yun ha, mga 11 years old. Chick boy na to. Ako nakakala na isa talaga. Puro magaling sa chicks yan. Sa ating RD, siguro masasabi nila, isa sa pinakamagaling na RD na naman dito sa Pilipinas sa archive, si General Erosito Sip Miranda, ating RD Napotown, Elani Vizina, Chief ng RD DFP, Superintendent Paslan, DGMP Chief RD Jose Taol, aming DGMP family, sa lahat ng mga kapulisan, sa magandang hapon po sa inyo lahat. Isa pong karangalan po na dito ngayon. Ito pong Unified 911 ay bunga lang ng a whole of nation approach para sa province of Pasay. Bago natin itinayo ang Unified 911, 400 na numero ang tatawagan mo sa buong Pilipinas bago ka makakuha ng emergency response. Sa Metro Manila lang, ibang Makati, ibang Mandaluyong, ibang Quezon City, ibang Pasay, kailangan ng numero yan. At sa buong Pilipinas, kung sunog, iba tatawagan mo. Kung ambulansya, iba tatawagan mo. Kung pulis, iba tatawagan mo. Ngayon, sa buong Pilipinas, sa lahat ng lingwahe, iisa na lang ang 911. Ito ang kung saan galing si GPNP, sa Ilocos, pag tumawag ka ng 911 doon, Ilocano ang sagot. Pag nasa Pampanga ka, Pampanga ang sagot. Pag nasa Metro Manila, Tagalog, pag nasa dito, sa Bicol, Bicol rin ang sagot, doon ka. Kahit sama sa Pilipinas, ang ilang million ng international languages ang sumasagot sa iyo kung saan ka punta, saan ka. Bakit? Pag emergency ka, kailangan ayaw ka mag-English. Ayaw ka mag-Tagalog. Mga dito ka sa Albay, pipilitin mo mag-Tagalog para lang makahanap at para makakuha ng tulog. Siyempre kung nasaan sila, ayun ang dapat isagot natin. Pinipilit natin ang Tagalog ay magiging isang lingwahe ng buong Pilipinas kaya halos imposible yun. Marami sa inyo dito ng Pilipino, kaya nang mag-aral nyo, kahit ang English, kahit saan kayo pumunta sa Pilipinas na mag-aral, pag muli nyo dito, pabalik kayo sa salita kung anong kinakailan nyo. Ganyan ang Pilipinas. Magkaiba na ang lingwahe natin, 7,000 man ang ating mga isda, iisa lang naman ang ating diwa. At ang diwa na yun ay kailangan natin palubuin. Sa Cavite, sa nung ako'y governor, comparison na, ang buong Metro Manila ngayon, ang police car sila ay 550. Buong NCR na naman. Sa Cavite, 850. Bakit? Ang kaunran, ang kapatid niyan ay kapayapaan. Kung tahimik ang lugar, kung walang siga ang lugar, kung ang negosyo ay pwedeng lumago, na walang nanginigil, na walang nangbubuisin, na walang umaharap, uunlad na lugar. Kaya dito na lang ang effort ko para sa DILG. Gumaling ang DFP, lumakas ang PNP, tumayo ang DGNP. Ngayon, masasabi ko, sa buong kasaysayan ng Pilipinas, for the first time, one of the most trusted organizations in the country, ang PNP. So, walang panahon dyan sa mga. Kailan lang, ako ng tao sa pulis. Pag makita ang pulis, hindi sa lalapit, tatakbo. Pero ngayon, pag makita ng pulis, may tiwala sila na tatawagin nila at itulong na darating. Lalo na, kung ang inyong video director ay parang si General Miranda. Wala ka na, boy! Wala ka na! Wala ka na yung iwas sa dito. Wala ha? Wala ka nilagyan dito ha? Talaga, ayun na sa atin ha? Di ba rin? Yes sir. Yan. Kilala ko kasi ito, bata pa lang po, kilala ko na ito. Ilagay ko dito kasi, alam niyo sa totoo lang, siya nag-request
rin naman babae yan. Yan. Eh wala rin ako yung asawa eh. Wala talaga. Pero wala yung ma'am, pwede yung asawa ko, wala. Pero tuloy ang ating kampanya para sa kayapaan ng ating bansa. Alam ko, isang malaking napakalaking katangungan sa inyong mga isip. Kapatid ko talaga si Ombudsman Boy Pinilla. Totoo po, magkapatid ko talaga niya, isa nanay, isa tatay. Matagal lang talaga sa tukon, kaya medyo nasulong ng konti. Pero pinaglalaban niya, pinagtatabog niya ang ating republika, pinawala niya, sinisigurado niya. Masaktan man sino, kakampi, kalaban, kung para sa ikakagandaan ng Pilipinas at para ibigay ehemplo that the Philippines is moving forward, he is doing his job. And today, we are moving forward. In the next few weeks, marami pa mangyayari at nakikita natin that corruption must be addressed. That law and order must be addressed. That the camaraderie amongst our uniform must be addressed. This is our mission. A peaceful Philippines is a prosperous Philippines. A safe Philippines is a prosperous Philippines. Kaya ang gusto natin. Yung mga naiiwan, yung mga wala, yung mga naiiwan sa buhay, nagugulan ng pagkakataon para umangat. Iparehas lang natin ang laban. At talagang ayun ang siguro ang trabaho natin. Iparehas natin ang laban. Walang nagagawin, walang mayaman, walang mahirap. Para sa amin. Maraming salamat at magandang umaga po. Maraming